Sige na. Wait lang po. Ano? Pakibasa na muna daw po kay Jomar. Ha? Pakibasa? Kinig. Uy! Hindi ka man lang kinilig. Tsaka! Bumanat si Carla. Kinilig ka pa, Jomar. Doon sa labasa mo na kinig, doon sa loob ng sapatos ni Carla. Ang totoo niyan, nakakalimutan mo na ba? Luma yung sapatos ni Carla. Nilinis lang yun. Luma na yun. Sa nabasa mo na letra, doon sa loob ng sapatos, hindi kilig ang nakalagay doon. Mayroon lang mga letra na nabura doon dahil ito nga ay nagamit na. Nabasa mo ay kuliglig. Kuliglig. At malupig mo ang salitang kabiguan. Ganun yun. Pero kung ako sa'yo, huwag kang susuko. Lahat ng sinasabi ko sa'yo ngayon para mas ma-motivate ka na pag-igihan mo ang iyong pakikitungo kay Carla. Dahil alam natin, pag dumating na ako dyan, finish na. Kawawa naman. Kawawa naman pala. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Nuwersa. Mga kalingap, mga ka-adonis, mga ka-motivation, sa araw na ito ay pag-uusapan naman po natin ito pong patungkol sa pagpunta ni Jomar kila Carla. Na kung saan sila po ay nakapag-usap kahit ayaw siyang kausapin ni Carla. Na kung saan sinasabi nila na naka 1 point daw si Carla. Na alam nating napanood nyo naman lahat sa vlog ni Kalinga Prab. Subalit, gusto ko pong bigyan ng detalye o pagpapaliwanag ito pong mga bagay na napanood natin doon sa kanila pong pag-uusap. Doon sa sinasabi nilang naisahan daw ni Carla itong si Jomar pagdating doon sa tinatawag po nating kilig na sapatos. At natuwa pa talaga sila na hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin nito at kung ano ang kahulugan. Tara! Ako na lang. Ayan na sila. Ayan si Kuya David. Malaki na yun. Ikaw, baka may gusto kang tanong sa akin para makilala ako. Actually, yung tanong yun, part 2 pa lang yata yun. Lagi kong tinatanong yun. Wala ka naman masyadong tinatanong. Di mo naman ako tinatanong. Parang, wala ka bang interes sa akin na ano? Parang wala ka namang interes sa buhay ko ay. Kumusta naman ang kanilang family? Family, okay naman sila. Di ko sila kasama eh, kasi nasa campus sila, ako nasa diet. Pero okay naman. Okay naman sila. Healthy din naman. Nag-aaral yung ibang kapatid. Ano pa? Wala ka po yung asawa o girlfriend? Ha? Ano, sa ngayon wala eh. Nakakita ko, medyo malapit na. Ramdam ko eh. Kasi ano, nakilala ko na siya. Di mo ba sisi, di mo tatanong kung sino? Kilala na. May manakin tayong kasama. Ay, tanong kita. Nagka-boyfriend ka na ba? Di pa? Pangilan ako. Biro lang, biro lang. Joke lang. Ano pa? Baka meron pa ang gusto kong itanong. Wala ka naman isip. Ako naman mag-isip. Ito na lang. O, iba natin yung tanong ha. Sinong paborito mong artista? Barbie Imperial po. Barbie Imperial? Uy, Bicolana din yun. Opo. Maganda rin yun. Halos ka mukha mo rin yata yun eh. Si Barbie Imperial. Kamukha mo rin yun. Niwala ka? Bakit? Ganda yun. Maganda po yun. Eh, maganda ka rin naman. Ikaw po, sino po yung paboritong artista? Artista? Si ano ko eh? Si Coco Martin. Tagapagtanggol. Bakit? Pogi po nila. Ha? Pogi po. Pogi, tas magaling din yung umarte. Galing mag-acting. Oh, sa ano pa? Sa singer. Sa isang suyak mo ay nabihag ako para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang suyak mo ayos na ako. Sa isang suyak mo napaibig
ako. Teka. Ay, ano yan? Wait lang po. Ano? Pakibasa na muna daw po kay Jomar. Ha? Pakibasa? Kinig. Uy! Dito man lang kinilig. Tsaka! Boba na si Carla. Boba na si Carla sa ating kanina. Kilig. Hindi ka man lang daw kinilig. Ay, grabe. Hindi ko na-expect yun ah. Sino nag-photos nito? Ako po, nabasa ko po ay sabi ko ah! Galing naman. May effort. Effort ka ba? Ay, grabe. Kinilig ka? Oo naman, grabe. Hindi ko na-expect yun mga kalingap. Kinilig ka pa, Jomar, dun sa nabasa mo na kinig dun sa loob ng sapatos ni Carla. Ang totoo niyan, nakakalimutan mo na ba? Luma yung sapatos ni Carla. Nilinis lang yun. Luma na yun. Maganda lang din ang itsura sapagkat magaling mag-alaga si Carla ng kanyang mga gamit, ng kanyang sapatos. Pero ang totoo, dun sa nabasa mo na letra, doon sa loob ng sapatos, hindi kilig ang nakalagay dun. Mayroon ng mga letra na nabura dun dahil ito nga ay nagamit na. Ito ay nagamit na ni Carla, kaya nabura na ang mga ibang letra dun sa word na kilig na sinasabi mo. Ang totoo niyan, ang nakalagay doon sa loob ng sapatos ni Carla na mababasa mo ay kuliglig. Kuliglig. Tama. Tanggapin mo man sa hindi. Napaisip tuloy ako, bakit kaya kuliglig ang nais na sabihin ni Carla dito kay Jomar? Kasi nga, kung makikita nyo, yung kuliglig, pag naririnig nyo, paulit-ulit, talaga namang very annoying. Naririnig mo yung mga tulog ng mga kuliglig na yan, no, na paulit-ulit, na ayaw mong marinig. So, ibig sabihin dito, ipinapakita ni Carla kay Jomar na para siyang kuliglig. Dahil hindi ka na nga pinapansin ni Carla, eh, salita ka pa rin ng salita. Sinisiksik mo kasi sarili mo eh. Hindi ka naman kagandahang lalaki. Buti kung kamukha kita, pwede pa. Kaya Jomar, huwag ka masasaktan. Total ay kaibigan naman kita, no? At wala naman akong against sa'yo. Pero kailangan natin tanggapin ang katotohanan sapagkat ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Hindi dahil sa against ako sa'yo. Kung hindi, kailangan kasi, no, bago ka sumabak sa gera ng pakikipagligawan, sa gera ng pag-ibig, kailangan handa ka. Kailangan may kapasidad ka. Kailangan may katangian ka para sagutin ng isang babae. Kailangan kapag sasapa ka sa gera, mayroon kang katangian para ikaw ay magtagumpay at malupig mo ang sanitang kabiguan. Ganun yun. Pero kung ako sa'yo, huwag kang susuko. Lahat ng sinasabi ko sa'yo ngayon para mas ma-motivate ka na pag-igihan mo ang iyong pakikitungo kay Carla. Dahil alam natin, pag dumating na ako yan, finish na. No? So ngayon pa lang, gawin mo na ang nararapat, Jomar. You need to impress Carla more. Tanong ka pa ng tanong kung ano ang dapat itanong sa'yo sa iyong mga buhay. Eh parang hindi naman interesado si Carla sa buhay mo eh, diba? Dahil sa totoo lang, kapag gusto ka ng isang babae, tatanungin na tatanungin niya kung ano ang iyong buhay. Kapag hindi ka tinanong, ibig sabihin hindi ka niya mahal. Ibig sabihin hindi siya interesado sa'yo. Kawawa naman. Kawawa naman talaga. At Jomar, tinanong mo pa talaga si Carla kung sino ang paborito niyang artista. Na sinagot niya namang si Barbie Imperial. Hindi nakakapagtaka. Sabi nga natin nung una eh, itong si Carla ay lookalike ni Lisa Soberano. Pero ang gusto niya, si Barbie Imperial. Talaga namang masasabi natin yung kanyang mukha ay Barbie talaga. Napaka-cute, maganda. Kumbaga sa manika, napakagandang manika ng Barbie. Hindi ba? Hindi kagaya ng kausap mo, Carla. No, kung tatanungin mo yung si Jomar, kahit hindi siya sumagot, ang paborito niyang manika ay si Chakadal. Alam mo ba yun? Si Chakadal. At marahil paborito niya rin yung mga manika na ginagamit ng mga mangkokolam doon sa kabondokan. Kita mo naman, mukha nang pinagpapawisan si Jomar. Diba? Pero don't get me wrong, mga kalingap, ito hindi paninira kay Jomar kung hindi upang i-build up lalo ang kanyang confidence at patunayan niya na ang lahat ng aking sinasabi ay kasinungalingan lamang. At gawin niyang motivating factor lahat ng aking mga sinasabi
para mas lalong lumakas ang kanyang tsansa na ipagkaloob sa kanya ni Carla ang kanyang minimithi na pag-ibig. Kasi nga, hindi pa siya masyadong nararamdaman ni Carla. Diba? Ngayon, ipapasok natin itong usapin ng sapatos muli na nakita natin na ibinigay ni Carla kay Jomar na may nakasulat, di umano, nakilig na alam natin na ito ay isang kuliglig. Sa seryosong usapan, mga kalingap, itong sapatos na ito na may nakasulat na kilig ay kumakatawan sa isang sitwasyon na dapat po nating malaman sa ating pong mga buhay para makilala natin ang isang tao, para maintindihan natin ang kanyang pagkatao. Kailangan maranasan mo ang kanyang kalagayan. Kailangan mong isuot yung sapatos mismo na ibinibigay niya sa iyo. At kapag ito'y iyong isinuot, malalaman mo kung komportable ka ba. Malalaman mo rin kung ang sapatos na ito, kung kayo naman ay magkapareha ng laki ng paa at ikaw ay hindi komportable, malalaman mo ngayon na ang kanyang ginagamit na sapatos ay hindi niya gusto. Kaya para maintindihan mo ang isang tao, ang kanyang pinagdadaanan, kagaya ng sinabi ko, kailangan mong maranasan ang buhay niya. Kailangan mong isuot ang sapatos. Kailangan nating ilagay yung ating mga sarili sa kanilang buhay. At tayo mismo ang makakaunawa sa tunay nilang nararamdaman, sa tunay nilang kalagayan. Para dito kala Jomar at kay Carla, sila po ay patuloy na magbibigay din sa atin ng kasiyahan, kasama po ng kalingap. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat.